Sa boat? Ay, magbubot kami. May natin kakain? Doon daw tatawagin yung number ko. Doon daw. Sige. Ayan o, ako yung nahihiya. Charot. Kuhanin ko na yung niluluto ko, guys. Na tilapia. Yung cake. Yung cake, te. Happy Father's Day! Ayan, Daddy, happy birthday. Going to... Happy Father's Day. Going to... Nuvali, Laguna. Yes, guys. I'm going to Nuvali. Ayan, happy Father's Day. And happy Father's Day to all daddies in the world. Yeah, happy Father's Day. Nasa yung cake, te? Ay, te. Akin na, pakita mo dito. Happy Father's Day. Patagay-tay ba daan natin sa Nuvali o sa Silang na? Ay, di ko alam pinadi mo. Silang. Sa Silang daw. Mas malayo pag sa may Tagaytay na. Ikot ka pa. 45 minutes na biyahe. Happy Father's Day to all. Happy Father's Day kay Papa Mario Pila. Happy Father's Day sa lahat ng tiyuhin ko. Happy Father's Day sa lahat ng brothers ko. Ayan, Happy Father's Day sa lahat ng bayaw ko. Happy Father's Day sa lahat ng kumpare ko. Happy Father's Day sa lahat ng kakilala ko. Happy Father's Day sa lahat ng kasama ko sa work. Happy Father's Day sa lahat ng kaklase ko, elementary hanggang high school, hanggang college. Ayan. Happy Father's Day to all of you. And happy Father's Day to all my solid supporters, to all my subscribers from US. My big supporters is US. Ayan, bigat din daw. Happy Father's Day to all of you guys around the world. Happy Father's Day. US is tomorrow is Father's Day, US. Happy Father's Day, US. Ano lang ng siya. To
all daddies in US, happy Father's Day. This is me. Happy Father's Day. Valley, Laguna! Yay! Look! Going to Novali! Wow! Ha? Pinagawa pa kasi ito dati. Ah, kaya wow! Look guys! Look out! Wow! Nakita ko na malapitan yung bunto. Wow guys! Hindi kami dumaan ng KBM. Diba? Yan lang sa ano. Wow! Batangas. Punta ka ng Mantika. Guys, going to Novali. Nakalagay? Pwede mo na. Novali, Laguna. Novali Park, Laguna. This is the first time guys. Konti lang naman nadaan dito. Kung marami, huwag ka magpatakbo na. Yeah. View guys, it's so nice. Papasin din ang bridge. 20 tons yung papasin din ang bridge. Pag lumampas sa 20, bibigay niya ang mga na yun. Ayun o. Kitang-kita na dito. Parang lang si Manila. Makita mo doon galing kong Habalera. Yes, Yung sinerch mo ka barya pa. dyan sa- Nakadirect pa yan pa? Ha? Ano kayo barya, mga pili? Barya daw. Yung ano mo. Ano naman yung Google Map mo? Kaya dito sa kanan. Look at guys. Sa kanan. Dami na kasing ginawang daan. Yung kanan yan. Wala kang Dapat na kasi. Wala kang kakanan dyan sa diretso. Going to Punta ka na Novali. naman dyan sa kabila kung may RFID. Sino nga lang kasi nag-vlog ako eh. Saan? Ano sabi mo ya? Kung pupunta ka dyan sa kaliwa, dapat may RFID na yun. Ano yan? RFID sticker. Ganyan yan, walang unload. Kailangan Pag na-scan nila yung Ah. automatic na ano, para lang Gcash din yun. Ibabawas nila yung naman yun. Okay. Hindi ko naman kasi alam mga ganyan. sabi ko, tignan mo lang yung mapa kasi malabo ang mata ko. Oo. Hindi niya makikita kasi yan. Hindi niya alam kung saan ang cash. This way is cash. Saan ba tayo pa? Technopark? 29 pesos. Ano ba yung class 1? Magandang sasakyan, pangit. Hindi. Yun, Malaki, maliit? Yun 3, yung truck. Nade, truck bus. Yun, dos. Ganyan. Hello guys. Going to Laguna. Going to Novali, Laguna. Techno Park. O, di ba? 1 tayo. Going to Techno Park. Pipit mo na bilis. Ang daming nakapila. Ang dami nung nakapila. Ang dami nakapila. Yung resibo, wag mo malay na. Ang dami nakapila. Ganda! Wow! Yay! Kaliwang Ganda naman. nabali. Ganda nun! Novali! Boulevard. Novali Boulevard! Diretso ka ng diretso, kaliwa tong naka. Diretso sa signboard eh. Calax! Calax guys, Calax. Naman nakalagay. Andon, Ayan, tignan mo yan. Ayan o, ito kasi yan o. Look, blueberry guys oh. Oh, blueberry! Hello, blueberry! Makatulong ka mag lupit. Yan. O, saan? Okay, dito. Mag-away kayo! Ako referee! Bali-bali ka eh. Nagtatalo. alisisiin mo yung signage doon. Nagtatalo na yung dalawang Eh, mas lalaki. magaling nga suwi sa'yo eh. Yung dalawang tabita. Uy, stop oh, stop. Yan siguro yung training na lang. Training, ano yun? Training. May that's our Wala na, wala ano naman yun. no valley. No valley, Ano ba meron dyan pa?
manuin yung ano nito. Ayusin mo si Mercules yan. Mura lang naman nata yan. Tigas yun. Mercury, ito na si Mercury. Mercules, Mercules. Ano meron doon? Di ba nga nakalib siya tapos ano ni Siren? Graduation. Nakapayag ko yan, umaga. Hindi, pagkatapos. Kasi nga wala naman siyang Hintayin niyo pa naman ako. Ano to? Red turn? Ano nang turn daw yan? Wala, diretso ka lang. SNR na. Wala pa. Hindi, diretso. Sa yun. Asia Mall yan eh. Yung SNR na yun, pang mayayaman lang yan eh. Basic yung mga level. Oo nga. Mga pagkain Kailangan nila, hindi wala siguro bumabang presyo dyan na 20. Kailangan, at saka pag mag-grocery ka dyan, kailangan member ka. Ulitin mo ah. Valenza, Corona. Ano kasi member? Member ng ano nila. Ano Saan yung class? entrance ng Card. balik ito? Hindi. Wala pang ganyan. Wala pa. Diretso ka pa. Supermarket yan. Ulo yan ang sasakyan mo. Yan, yung ano na yun. Malayo ka pa. Malayo. Ayan. I'm here. We are already guys in Laguna. Ay, Maynila din eh. Lugani, Nubali, Laguna. Nubali, Laguna, but Pwede ba dumaan dito? we going in park, Nubali Park guys. Look up. Nubali, Laguna. Bandaan yan. Yay! Masikip doon oh. Dito kung nagra-right turn dito, wala na nagra-right turn na. Oh, may fountain dun ah. Ayun no, dahil kita ba? Oo, nakikita ko. Yan na ata yun. Nagra-right turn. Yan na ata yun. Yan na nakita ko sa picture. Nubali Park. Baka walang turn dyan din. Baka hindi. Ayan oh, pwede naman ah. Ah, yun pala. Wala na lumiliko kasi hindi mo sila gagalat dito. Landmark. Doon na lang. Ano ba tinuro niya? Oh, nagre-routing. Nagre-routing ka daw. Yan, hinanap niya kung saan ang daan mo. Pinaliko niyo si daddy niyo. Oh. Kasi siya nagsabi liliko siya eh. Yan, mag-ano ka daw. Saan daw? I'm here already, guys. Yay. It's so nice. Wow. It's so nice here. Ay, may kainan nga pala dito. Wow, barbecue. Ang bango. Oh! Saan punta, ma'am? Anong order? Anong order mo? Gusto mo? Oh guys, it's a fountain here. Ha? Ayun ah. Wow! Look at. Yay! Ha? Ay, pwede sumakay mo. Wow! Saan? Yay! Ha? Pwede sumakay mo.
Ano, di, hawakan mo saglit, di. Gaganon mo lang, tapos dito. Gaganon mo lang. Oo, ang ganda. Atras ka naman, atras na tinitignan yung kinatrasan mo dyan. Wow! Hala, ang ganda! Hala, ang ganda ng koi. Nandun na, te. Madam. Ano, marami oh. Doon yung marami. Hala, ang doon, ang dami, oh. Hala, yun ang marami nandoon. Hindi ko alam, magkano yung rice? Hala, nandoon yung marami. Ha? Ganda guys. Look at guys. Wow! Wow! Ang dami guys! Wow! Uy, te, tingnan mo, te. Te! Tingnan mo. Wow! Wow, ang dami nila dito. Ang ganda. Ay! Eh! Ang daming I love koi. Wow! Look at koi, guys. Wala, ang lulaki. 100 lang ako. Ha? 100 daw? Magkano? 100 siyang tao? Nasakay tayo. Ayun, oh. Dali, di. Ka na dun, oh. Ikaw. Ikaw. Ito na. 6 tayo? Ay, 5. Ano kasi ilagay mo sa bag mo yung ano na dyan, nakaka-store ko na. Wow, guys. Yay. Tatawagin daw yung number natin, te. Sa boat? Ay, magbubot kami. May natin kakain? Doon, oh. Doon daw tatawagin yung number, te. Ah, doon daw. Sige. Nakakadali. Sige na, mag-ano na kayo. At kumain. Init nga lang. Yan, ito. Ano ba to? Wala yung kanin dyan. Walang kanin? Saan merong kanin? Dito. Sangyup yan, eh. O saan ba sinasabi mo? Doon nga sa tawid kanina. Ah, sa tawid ang layo. Kuya, kakakain ko lang, ha?
Ang galing! Alam, may goldfish oh. Ang laki. Walang